pa kami minoy pa sa sinkuan, magbabaw na yung kuan, hindi ka kaya na. So sumuksungin delikado pagpanaw kami. So di man na nagusto sinin driver sinkuan. Bangkalong niya. Hindi na kita niyo. At kita nang di abot at munas. So yan. Munyan bud siya si. So in area yo mababaro sa mga common. Pero na abot yan. So baka susungon. Sakitan tara yan. Nakakita video. Bro, uning nga sin amon yaon. Kalang yaon. Amon na unin pagkatunda si mama sa school. Amon lang ni abual ka to. Kaya kuan mare. Ano suan mo? How no tungod? Ano niya una? Pero ako na sabi school dan iya kuan. How no? Kaya ano may muso lao din. Okay. So ayan guys. Makita ka mo. So inyaw ni sa mon si Kanggang. Pandami. So ito ang nagtampo niya doon. Manukul yan ito yan. Okay. Babay na yun na ito. Pakita ko nini ang mapa. So yari siya. Yaon ang nini area niya. Okay. Kita niyo. Kita niyo na map. So ayan guys. In babaw niya ini. Dakan nini rapat pa pamusok. Bato akat matutog sa sangat. So mababaw ini siya. Yan. Yan. Okay. So sulit isa. Kita niyo ba guys? Ayun ha. Hindi ko ang yung kakita mo sa mata niya. Ayun. Mababaw siya. So siguro yung gumawa din po hangin. So mabuk na siya may ng hinarap mo na pamuso. Harap pa siya umapasin ko na dandan tanay short ang malawom danan lang ta ang kalagwan sindakat so malawmin dito okay so yan mga boss so sarang kulit sa bako ang barangay ito atin nga yaya ka na video welcome kita sa kita atin na mga video banta din ito kanya so nakapalupad ng mga kumatro lain na alhamdulillah welcome kita iban sapat ko kanya atin yung mamay ko ako mong pa kalang so nabudo na pagulan niya barangay niya sa barangay niya long niya kako okay anytime kumari welcome to so alhamdulillah asusungan daw makapag-beats kita mo pa kalang okay mga boss so pag-lagya ako na